Mas pinabibilis na ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang proseso para mabawi ang pondo ng bayan na naibulsa lang umano sa maanumalyang flood control projects. Si Ryan Reloban sa Politico Update. So it was very fruitful from last week up to today. Ang laki na ng difference. Now we have somewhat better visibility on the universe ng ano na yung na-recover natin na assets, at ano na yung mga pending assets na for valuation, ano na yung mga na-realize natin assets. When we say realized, ano na yung mga naibenta. Ipinagmalaki ni Cybercrime Investigation and Coordinating Center Deputy Executive Director Yusek Renato Paraiso na unti-unti nang nababawi ng pamahalaan ang pondo ng bayan na ninakaw sa maanumalyang flood control project. Kasunod ito ng isinagawang ikawalong coordination meeting ng Technical Working Group ng Independent Commission for Infrastructure sa Asset Recovery. Ayon kay Attorney Paraiso, mas lalo pang pinaiting ang koordinasyon at mahigpit na tututukan ang mga ari-arian ng ilang personalidad at kumpanyang iniimbestigahan. Anya, mas pinabibilisan na nila ang proseso sa pagbawi ng pera ng taong bayan. Hopefully by next week, maging smoother na yung pag-sharing namin ng documents kasi tapos na yung document management system namin. Ayon kay Bureau of Customs Deputy Chief of Staff Attorney Chris Bendio, pumalo na sa 2.11 billion pesos na real properties ang na-freeze, 47.6 million pesos sa motor vehicles at 2.2 billion pesos sa air assets. Habang umakit na sa 316,381,500 ang halaga ng perang binalik sa Department of Justice mula sa 4 na personalidad na sangkot sa flood control anomaly. Sa nasabing bilang, nakasamsam na ang gobyerno na mahigit 4.8 billion pesos na halaga ng mga ari-arian mula sa mga individual na konektado sa flood control scam. Sa huli, hinagkayat ni Attorney Paraiso ang mga kasaping ahensya ng gobyerno na ipagpatuloy ang pagtutulungan para sa mas mabilis at epektibong resulta ng investigasyon. Samantala, kasado na ang public auction ng BOC sa 10 mamahaling sasakyan ng pamilyang Diskaya sa February 11, 2026. Ang pinakamahal ay nasa 160 million pesos habang ang pinakamura ay nasa 4 million pesos. Para sa Politico Nightly, Ryan Reloban, Abante.